Hi everyone! Welcome back sa channel ko. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad, and today makikita nyo dito, pag-uusapan natin itong vivo Y73. So ito yung isa sa pinakabago nilang ilalabas dito sa Pilipinas, pero kung hahanapin nyo ito sa internet, makikita nyo na nilabas na to last year sa India. So let's find out kung ano yung pwede nyo ma-expect dito. Ito lang yung quick unboxing natin and initial impressions ko dito. Follow up ko pa to with my full review. So kung may mga katanungan kayo tungkol dito sa phone na to, let me know in the comment section. So tara, unbox muna natin. Alright guys, so ito na nga yung phone natin. So yun yung quick unboxing. And nakita nyo, meron tayong charger, 33 watts yung kasama, as well as meron pa rin tayong kasamang earphones dito na wired. So it's still impressive kasi bihira na lang talaga yung mga phone brands na nag-o-offer ng earphones. Pero ang pinaka-impressive sa akin so far dito is itong back niya. So nakikita nyo, kahit may soft case na naka-install dito, nag-change pa rin yung design niya. So ito talaga yung gusto ko, yung diamond flare na colorway. So sobrang slick and stylish ito. Talagang magiging unique and stand out ka kung ganito yung klase ng back panel ang meron sa phone mo. But anyway, let's check out na muna yung mga ports dito. So sa bottom, meron tayong 3.5mm headphone jack, a microphone, USB-C charging port, and a down-firing speaker. Mono speaker lang po yung meron tayo. And then sa right side, nandiyan yung power button natin and volume rockers. Wala po yung fingerprint scanner dyan. And then noise cancelling microphone nasa top. And then sa left side, nandyan yung triple card slot natin. Pwedeng dual SIM plus a micro SD card slot up to 1 TB. So kung gusto nyo lang naman, kung trip nyo, pwede nyo isagad talaga yung memory nito. Sa harap naman, meron tayong 6.44 inches na display with a water drop notch design as a selfie camera, 16 megapixels. Now, comment ko lang, medyo old school pa rin yung datingan nito. So, hopefully, yung mga future phones ni Vivo mag-shift na to a punch hole style. And then, nakalimutan ko banggitin, yung display pala nito is an AMOLED display. Kaya nakikita nyo, very vibrant yung colors talaga. And saktong-sakto yung saturation niya. Talagang eye-pleasing yung colors. Comment ko lang guys, 170 grams lang yung weight nito. So ramdam na ramdam nyo talaga yung pagiging magaan niya. Pero I think dahil yan sa battery nito na 4,000 mAh lang, na medyo maliit na yung capacity na yan. Pero titingnan natin, ititest natin kung maganda pa rin yung battery life niya kahit na 4,000 mAh lang. Alright, so diretso na tayo sa software nito. So meron tong Android 11 out of the box and FunTouch OS 11. So hindi pa FunTouch OS 12. But hopefully, this gets the FunTouch OS 12 na treatment. Pero so far, one day ko pa lang talaga fully natetest. Smooth naman yung experience ko. Wala naman akong na-experience na lag. And nag-open naman na mabilis yung mga apps na ino-open ko dito sa phone. And I guess in terms of performance, nakakatulong din talaga yung chipset nito na Helio G95. And I know marami sa inyo sawa na sa G95, pero 2022 na, ang dami-dami pa ring phones na naka G95. Pero kung benchmark yung titingnan natin, malakas yung performance niya. Kasi 342,000 ang Tuto benchmark points ang pwede natin makuha dito. And if nanonood ka madalas ng mga phone reviews, alam nyo naman yung performance already ng G95. Maganda talaga yan for gaming. And talagang maasahan naman yung performance niya in terms of overall smoothness ng pagpapatakbo ng mga phones nyo. Pero don't worry, itetest ko pa rin siya sa gaming. Nakita nyo naman yung mga naka-install na games dito. So yun yung mga itetest natin sa full review. And then next, pagtuunan natin ng pansin yung display niya. Now, nakakapagtaka lang dahil hindi to naka-highlight sa box ni Vivo, pero naka-AMOLED display itong vivo Y73, which is again, very odd na hindi nila highlight kasi isa yan sa mga selling points ng mga phone na pag maganda yung display mo, ipagsigawan mo yan. If there's anything na pwede ko idagdag dito, sana ginawa nilang at least 90Hz refresh rate kasi naka-basic lang na 60Hz refresh rate
yung display nito. So it would have been nicer kung merong 90Hz or even 120Hz. Pero kung mahilig ka manood ng movies, very satisfying na and okay na rin naman yung 60Hz refresh rate. Para sa akin lang personally, papipiliin ako 60Hz AMOLED versus 120Hz na IPS LCD. Mas pipiliin ko tong 60Hz na AMOLED. So far, wala naman akong reklamo kasi naka-widevine level 1 din to. So pwede kayo manood ng Netflix in HD quality. Next naman, gusto ko sana pag-usapan natin yung camera kasi ito talaga yung na-highlight nila na maganda daw na feature ng vivo Y73. Pero hindi ko pa gaanong natetest. Again, 1 day pa lang sa akin itong vivo Y73 and so far, medyo madilim pa yung area or yung environment kung saan ako nagpipicture. So, hindi gaano kaganda yung lighting. So, makikita nyo dito sa mga sample pictures natin, medyo dull yung kulay and that's because of the gray sky. Nakikita nyo naman yan, di ba? Makulimlim. So, hopefully, makakuha tayo ng mga pictures in broad daylight na talagang litaw na litaw yung liwanag ng araw para ma-judge natin fairly itong camera ng vivo Y73. And as for video, na-try ko na yung 4K 30 frames per second. And surprisingly, kahit walang OIS and actually yung EIS niya gumagana lang sa Full HD resolution, medyo steady pa rin naman yung 4K video natin. So hindi siya kasing alog ng mga na-try ko na other phones na walang EIS and OIS sa 4K. Next naman yung battery. So ayun nga, 4,000 mAh yung battery nito plus 33 watts of fast charging. So probably about over an hour yung charging time nito. So yung mga bagay na yan tulad ng battery life, gaming experience ko, as well as yung full camera review natin nitong vivo Y73, doon na po sa full review natin. Pero gusto ko lang talaga ibahagi sa inyo yung initial impressions ko dito and quick unboxing kasi nga, una, nagustuhan ko talaga yung design niya. I think yung diamond flare na colorway is gonna be the best option para sa mga gusto talaga mag-stand out and maging unique yung phones nila. And then gusto ko yung fact na lightweight lang siya, 170 grams. But again, meron nga drawback kasi 4,000 mAh lang yung battery na naisiksik nila. And then actually, ang na-surprise ako dito is that meron na siyang AMOLED display. So, napakaganda talaga ng kulay, very vibrant. Pero I wish na meron siyang higher refresh rate kasi I'm pretty sure this is gonna be at the mid-range price point. Hindi ko pa alam yung presyo actually, pero kung meron ako mahanap na link, ilalagay ko dyan sa description box kung saan nyo pwedeng mabili to. Pero kung may mga katanungan pa kayo tungkol dito sa vivo Y73, let me know in the comment section and we'll try to answer all of them sa full review. Na kung gusto mo pang manood na iba pang videos, meron po akong gaming test ng vivo Y21T, nandyan po yung link. And kung gusto mong malaman yung mga gimmick features sa tingin ko ng mga phones, andyan po yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janos ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.